Okay, so magbubukas po ako ngayon ng isang karton. Ito ay ang Jo Malone London perfume galing sa aking hipag. Ito yung kanyang regalo nung aking kaarawan. So, buksan natin ito. Napakaganda ng box niya. So, may ribbon pa siya. So, yan, buksan natin. Okay. So, ito ang laman ng ating box. Yan. Ang Jo Malone London perfume. Yan. So, meron din siyang ribbon. Ito na yung laman niya. Check natin. Oops. Yan. Okay. So, thank you sa aking bagong perfume cologne na galing sa aking hipag. Regalo niya nga noong aking nakaraang birthday. So, ito siya. Napakaganda talaga ng packaging niya. Okay. So, ito ngayon ang aking perfume cologne from Jo Malone London. So, thank you very much. Thank you very much for this gift. Sobrang sweet ng amoy. Malamig sa ilong, fresh, at saka hindi siya masangsang. So, napaka bango. Tsaka ako na lang spray. Sayang isang spray nito. Okay? So, yan. Thank you very much for watching. Balik na natin ito. Ibalik lang natin siya para hindi mabasag. Then, yan. Balik ulit natin siya sa kanyang karton. Okay. Ito siya ngayon. Thank you. Bye.